Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Aaron. Taong 1977, Malolos, Bulacan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinatilyo pa itong si Aaron. Kagaya ng karamihan, mapusok ang kanyang damdamin sa mga bagay-bagay. Bata pa lamang siya noon, lulong na siya sa bisyo. Nagtatrabaho siya hindi para sa kanyang pamilya, bagkus ay para sa kanyang sarili. Sa murang edad, natutunan na niyang gumamit ng ipinagbabawal na gamot at halaman. Nasasangkot na rin siya noon sa mga kaguluhan, kagaya ng mga pagnanakaw at iba pa. Gayunpaman, kahit ilang ulit nang nailagay ni Aaron ang kanyang sarili sa tiyak na panganib, hindi yun sapat upang tumigil siya sa ganoong gawain. Pakiramdam ng mga taong nakakakilala sa kanya, mas nagdudulot lang yon ng hindi masukat na pagmamalabis upang maipagpatuloy niya ang kanyang mga nasimulan. Mas lalo ring tumindi ang galit ni Aaron sa mga otoridad magmula noong napatay ng mga ito ang kanyang ama dahil sa pilit nitong pagsalag sa kanya. Magmula noon, ginamit niya ang lawak ng kanilang bayan para magtago. Gayon din para makapaminsala sa mga taong tahimik na naninirahan sa lugar na yon. Itong si Aaron, palagi itong nagpapakita sa bahay ng kanyang kaibigan na ilang beses nang hindi umamin kung saan ang kanyang kinaroroonan. Hindi naman niya yun ginagawa para mapagtakpan ng mga kasalanan nito, bagkus ay sumusunod lamang siya sa kaisa-isahang hiling ng ina ng kaibigan niya. Kahit talikuran man kasi ng mundo itong si Aaron, nanatili nitong kasangga ang kanyang ina. Lubos naman yung nauunawaan ng kanyang kaibigan, lalo pat ang pangunahing kakampi ng bawat isa sa atin ay ang ating mga ilaw ng tahanan. Ayon sa kaibigan niya, mabait naman talaga itong si Aaron. Sadyang sa murang edad, naligaw ito ng landas. Habang sila'y matyagang nag-aaral, ito naman ay nakatuon sa mga bagay-bagay na hindi dapat ginagawa ng mga bata. Dagdag pa ng kaibigan ni Aaron na magmula noon, isa na siya sa mga takbuhan nito tuwing nakakagawa yon ng krimen. Ang tanging nagustuhan niya lang kay Aaron ay kahit na anong mangyari, hindi yun pumapaslang ng mga taong walang kalaban-laban. Ang tanging pinagnanakawan din niya ay yung mga mayayamang pamilya na kilala sa pagnanakaw ng kaba ng bayan. Kabilang din dito ang mga negosyante na mapanlamang sa mga manggagawa. Pero sabi nga nila, pinuno, hindi maitatama ng mali ang isa pang pagkakamali. Nga pala, pinuno, itago mo na lang ako sa pangalang Raprap. Ako ang sumulat ng kwento ni Aaron ukol sa lahat ng karanasan nitong ibinahagi. Nagsimula ang kakaibang pangyayari sa buhay niya noong tumungtong siya ng edad na 24. Kung hindi nagkakamali si Raprap, buwan yon ng Agosto noong taong ito. Habang abala sila sa pag-iimbak ng kanilang mga sinakang palay, nasipat naman niya itong si Aaron na pasimpleng nagmamasid di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Panay din ang ginagawa nitong pagsenyas kung kaya't hindi na ito gaanong pinansin ni Raprap. Alam niya kasing may pakay yun sa kanya dahil sa kauna-unahang pagkakataon na magpakita ito sa loob ng 3 buwan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, matapos kumain ng pamilya ni Raprap, matyaga naman niyang hinintay ang pagpaparamdam ng kanyang kaibigan sa kanya. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, bahagya naman siyang napatahimik matapos niyang makarinig ng 3 sunod-sunod na pagkatok sa pintuang naroon sa likod ng bahay nila. Pagdating niya sa lugar na yon, agad naman niyang tinanong kung sino ang naroon bilang kumpirmasyon. Nang marinig naman niya ang boses ni Aaron, agad naman niya yung binuksan habang nagwiwika rito ng,
Kanina pa ako naghihintay sa'yo ah. Saan ka ba nagpupunta? Pumasok ka na muna para makapaghapunan ka. Nang marinig naman ni Aaron ang sinabi nito, napangiti lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, "Salamat Rap ah. Napakalakas ko talaga sa'yo. Nga pala, kumusta ang mga inaanak ko?" Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti muna niyang pakainin ito. Matapos nitong makapaghapunan, agad naman niyang inilabas ang 2 bote ng alak na kanina niya pang tinatago. Sinamahan niya rin yon ng sigarilyo na siya namang ikinatuwa ng kaibigan niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, unti-unti na silang nakakaramdam ng kalasingan sa kanilang mga katawan. Si Aaron noon napakadaldal at panayang pagtawa kahit hindi naman nagbibiro ang kausap niya. Maya-maya pa, doon na ibinahagi nito ang tungkol sa negosyanteng inchik na pinagbabalakan nilang pagnakawan. Ayon kay Aaron, napansamantala muna silang naghiwa-hiwalay ng kanilang grupo para magpalamig sa mga alagad ng batas. Dagdag pa nito na 2 araw na lamang ang kinakailangan niyang tiisin upang maisakatuparan ang kanilang plano. Pagmamayabang pa ni Aaron na isang mayamang inchik ang kanilang bibiktimahin sa bayan. Napakayaman nito at meron yung iilang ari-arian na nakapukaw sa kanilang atensyon. Alam mo ba Rap, napakahilig ng taong yun sa ginto. Sabi ng mga kasama ko, tsak tiba-tiba kami kapag napasok namin ang bahay nun. Maghintay ka lang ha. Pag natapos na namin ang plano, babalikan kita rito para balatuhan. Alam mo naman, galante ako sa mga mababait kong kaibigan. Wika ni Aaron matapos nitong mailahad sa kanya ang kanilang plano. Nang marinig naman ni Rap ang sinabi nito, mariin naman niyang pinaalalahanan ang kanyang kaibigan na huwag masyadong magpakakampante sa kanilang trabaho. Dagdag pa niya na isang pagkakamali lang, maaari nitong mapabago ang takbo ng kanilang plano. Kung suswertehin, maaari pa nilang matakasan ang asunto. At kung mamalasin naman, maaaring ikamatay nila ito. Aaron, mag-umpisa ka ng mag-ipon. Siguro naman, pagkatapos niyan, pwede ka nang magbagong buhay. Hindi ko to sinasabi sa'yo dahil duda ako sa kakayahan mo. Ang sa akin lang, hanggat may panahon ka pa, umiwas ka na. Tandaan mo, kahit gaano mang katuso, meron at meron ka pa ring makakatapat. Huwag mo sana yang kakalimutan. Wika ni Rap sa kanyang kaibigan. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman itong si Aaron habang payabang na sumasagot sa kanya ng, "Hindi ko na mabilang sa mga daliri ko kung ilang beses ko na tong ginawa. Sanay na ako dito. Kahit magkaonsehan man, makakatakas ako, tol." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, minabuti naman niyang magsawalang imik na nang sa gayoy hindi na humaba pa ang pinag-uusapan nila. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti ni Rap na ibaling ang kanilang paksa sa mga magulang nito. Malakas kasi ang kutob niya na hindi na nakakabisita doon si Aaron sa kadahilanang hinahanap na din siya ng mga otoridad sa kanilang lugar. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, napatahimik lang naman yon habang dahan-dahang yumuyuko. Dahil sa naging aksyon nito, inaasahan na ni Rap na merong masamang mangyayari sa mga magulang ng kanyang kaibigan. Maya-maya pa, nang magkaroon na ito ng lakas ng loob para sumagot sa tanong niya, doon na nito inilahad na 1 linggo nang patay ang mga magulang niya. Biktima yon ng mga taong may galit sa kanila, kung kaya't wala siyang magagawa kundi sisihin ang kanyang sarili dahil sa mga nangyari. Ayon pa kay Aaron na, balang araw makakabawi rin siya sa mga taong yon. Kahit ilang taon pa ang lumipas, hindi niya yun makakalimutan hanggat siya ay nabubuhay.
Mariin din itong inilahad sa kanya na magmula nang ginantihan ang mga magulang niya, tila bang nabuhay na siya sa puot at galit laban sa mga taong may gawa ng paghihigante. Bagaman inaasahan na niyang may posibilidad mangyari ang ganoong bagay, hindi niya sukat akalaing mangyayari ito sa lalong madaling panahon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napansin naman niya ang mga pumapatak na luha sa mga mata ng kaibigan niya. Para hindi na mas lalong lumala ang kalungkutan nitong nararamdaman, nagdesisyon si Raprap na ibaling na lamang sa ibang bagay ang kanilang pinag-uusapan. Matapos ang kanilang inuman, inabisuhan niya yung doon na muna matulog sa kanila pansamantala. Ayon kay Raprap na wala namang ibang taong nakakita sa kanya kung kaya't ligtas siya sa lugar na yon. Pagtatapat pa nito kay Aaron, mga kadugo niya ang naninirahan sa barangay na yon, kaya na may walang pagkakataon na traidorin sila nito. Dahil sa kanyang sinabi, wala naman yung nagawa kundi ang sumunod. Aminado rin naman kasi ito, wala na yung kakayahang maghakbang pa ng ilang metro. Sa paglipas ng mga araw, si Raprap ang nagbigay ng lahat ng pangangailangan ng kanyang kaibigan. Ultimo ang pananamit nito, siya ang nagbigay. Pasikreto niya rin yung inaabutan ng pera para naman kahit papaano may hawak yung salapi sa oras na umalis na ito sa pamamahay niya. Sa pagsapit ng gabi ng ikalawang araw, masaya namang nagpaalam sa kanya itong si Aaron. Nangako rin itong babalik yun pagkaraan pa ng 3 araw, kaya mariin naman niya yung pinaghandaan. Ayon kay Raprap, na habang hindi pa siya nakakabalik, sisiguraduhin niyang makakapag-ipon siya ng sapat na pera na pang-inom nilang dalawa. Dagdag pa niya na maghahanda rin siya ng paborito nitong pagkain nang sa gayoy hindi naman masayang ang pagpunta nito sa bahay niya. Nang akmang aalis na itong si Aaron, muli niya yung pinaalalahanan na mag-iingat. Aaron, tandaan mo, hindi yan katulad nating Pilipino. Anong malay mo? Baka armado ang taong yan. Hanggat maaari sana mag-iingat kayo. Kung kaya nyo magnakaw ng hindi nakikita ang negosyante, gawin ninyo. Wika ni Raprap sa kaibigan niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tinapik lang naman siya nito sa balikat habang sumasagot sa kanya ng, "Huwag kang mag-alala. Kami na ang bahala dyan. Sige na, mauna na ako." Lumipas ang mga araw, walang ibang ginawa si Raprap kundi ang maghintay. Puspusan noon ang kanyang pagtatrabaho para makaipon ng sapat na pera na hindi napeperwisyo ang para sa kanyang pamilya. Sa pagsapit ng 3 araw, labis-labis naman ang kanyang pagtataka nang mapagtanto niyang hindi pa nagpaparamdam itong si Aaron sa kanya. Hinanap niya na yun kung saan-saan pero wala siyang nakikitang senyales ukol sa maaaring kinaroroonan nito. Kakalibot ng kakalibot niya noon sa kanilang lugar, doon niya narinig ang isang balita na merong kinalaman sa naganap na nakawan ilang araw na ang nakakaraan. Ayon sa mga nakakaalam dito, isang matandang inchik ang nawala ng limpak-limpak na salapi. Kasama sa mga ninakawan ng mga salarin ay ang mga tinipong ginto nito, maging ang mga bangang pangunahin nitong koleksyon. Dagdag pa ng mga taong yon, matagumpay na nakatakas ang mga kawatan, subalit hindi pa nila tuluyang masisiguro ang kanilang mga kaligtasan. Mariin kasi yung naniniwala na isang mambabarang na aswang ang negosyanteng yon. Marami yung galamay sa bayan kung kaya't hindi malabong matagpuan nito ang mga magnanakaw. Nako, perwisyo talaga ang mga kawatang yon, oo. Pero sa pagkakataong ito, ewan ko lang sa kanila kung hindi sila tatamaan ng lintik. Nagkamali sila ng kanilang binangga. Kung hindi man sila naniniwala, may bahala ng maging sakseng mga araw pang daraan.
wika ng isang lalaking nakikipag-usap sa mga kaibigan nito. Nang marinig naman yon ni Raprap, minabuti naman niyang magpatuloy sa paglalakad, pilit na nililimot ang tungkol sa mga bagay na kanyang narinig. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, habang tahimik siyang nagpapahinga, bigla naman siyang napabalikwas sa higaan niya matapos siyang makarinig ng mahihinang pag-ungol di kalayuan sa kanilang silid. Noong una, pinilit niya pa yung ipagsawalang bahala. Pero nang hindi na niya maatim ang kanyang mga naririnig, nagdesisyon na siyang hanapin ang maaaring pinagmumulan ng ingay. Paglabas niya noon sa kanilang bahay, laking gulat na lamang niya nang matagpuan niya itong si Aaron na wala ng pang-itaas na damit. Punong-puno rin ng dugo ang buong katawan nito na parabang pinahirapan niyo ng kung sino. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman niya yung inakbayan habang mabilis na ipinapasok sa loob ng bahay niya. Nilapatan niya rin ng paunang lunas ang mga sugat nito nang sa gayoy hindi yun maubusan ng dugo. Habang nilalagyan niya ng benda ang likod ni Aaron, gulat na gulat naman siya sa kadahilan ng bakit parang mga kalmot ng kuko ang mga sugat nito. Nagtamo rin niya ng mga kagat sa balikat at braso, indikasyon na pinilit pa nitong makipaglaban sa mga nilalang na nagtangka sa kanyang buhay. Habang pinag-iisipan ni Raprap ang mga dahilan ng sugat nito, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niyang magwika si Aaron sa kanya ng, "Mga aswang ang nakalaban ko. Rap, siguraduhin mong sarado ang mga pinto. Nasa labas lang sila. Naghihintay lang yan ng pagkakataon para umatake." Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman siya makapaniwala, gawa ng maging siya, aminadong hindi naniniwala ukol sa pag-iral ng mga aswang. Pagkaraan pa ng ilang minuto, inabisuhan naman niya yung huwag mag-alala. Dahil bukas na bukas din, magpapakonsulta sila sa albularyo. Ayon pa kay Raprap na hindi manganganib ang kanyang buhay sa tahanan nito dahil malayo yon sa bayan. Nang marinig naman ni Aaron ang kanyang sinabi, wala naman itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Kinaumagahan, bago pumutok ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa bahay ng manggagamot. Halos inabot din sila ng 1.5 oras ng paglalakad dahil sa layo ng bahay nito sa bayan. Sa pagdating nila sa tahanan ng matanda, bumungad naman yun sa kanilang nagkakape habang pinagmamasdan ang napakalawak na hardin nito. Pagsilay sa kanila ng matandang yon, agad naman yung kumaway sa kanila, pagpapakita na wala naman yung ginagawa. Inaasahan naman yun ni Raprap, lalo pat ilang beses na rin silang nagawi sa bahay ng albularyo. Nang makapasok na sila sa loob ng bakuran nito, dali-dali naman itong nilapitan nitong si Aaron habang seryosong nagwiwika rito ng, "Nako, hindi magandang lagay mo, iho. Sino bang nakalaban mo? Bakit napakarami mong sumpa sa katawan?" Kasabay ng pagwika nito ay ang pagmamadali naman itong pumasok sa loob ng bahay kasama itong si Aaron. Mula roon, iba't ibang uri ng halaman ang dinurog nito na siya namang pasunod-sunod nitong ipinainom sa kanya. Ayon sa matanda, tiisin niya lamang ang pait ng mga halaman kung hangad niyang mabuhay. Dagdag pa nito na dahil sa mga sumpang nakapalibot sa kanyang katawan, hindi nito masisiguro kung mabubuhay pa siya matapos ang katakatakot nilang gamutan. Mariinding inilahad ng matanda kay Raprap na hanggat maaari, wala siyang pagsasabihan ukol sa pangyayaring yon. Hanggat hindi pa gumagaling ang kaibigan niya, kinakailangan niya itong isikreto. Makalipas pa ang ilang minutong paggamot ng matanda, naglakas loob na itong si Aaron na ilahad ang rason kung bakit siya nagkaganon.
Ayon sa kanya, kasalanan din niya ang lahat dahil sa magnanakaw siya. Ipinagtapat niya rin sa matanda, maraming bagay siyang ginawang purong masasama. Buong buhay niya, ang tanging alam niyang kabuhayan ay pagnanakaw o hindi naman kaya'y pagsasamantala sa mga mayayaman. Dagdag pa ni Aaron na hindi siya karapat-dapat na bigyan ng tulong ng matanda. Habang inilalahad niya ang mga bagay na yon, panay naman ang kanyang pag-iyak buhat sa nararamdaman niyang pagsisisi at pag-aalala sa mga yumao niyang magulang. Maya-maya pa, nang maramdaman naman ng matanda na kumakalma na siya, mahinahon naman yung sumagot sa kanya ng, "Hindi sa mga gawain ng tao dito sa lupa mahuhusgahan ang kanyang kaluluwa. Lahat tayo'y nagkakamali. Ang mahalaga, natututo tayong magbago. At huwag mong sabihing hindi ka karapat-dapat. Tandaan mo, isa kong manggagamot. Tungkulin kong gamutin ng mga tao, anuman ang pamumuhay at ginagawa nito sa buhay. Magpakatatag ka. Hindi kita hahayaang mamatay ng basta-basta." Nang marinig naman ni Aaron ang sinabi nito, kahit papaano nagkaroon siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Sa pagpapatuloy ng panggagamot ng matanda, doon ito inilahad sa kanya na hindi lang buwan ang kinakailangan nilang gugulin para tuluyang may alis sa kanyang katawan ang mga sumpa. Dagdag pa nito na, maliban sa mga bagay na yon, dagdag isipin din para sa kanila ang mga aswang na minsang nagtangkang pumatay sa kanya. Naniniwala ang matanda, sino man ang mga nilalang na yon, paniguradong napag-utusan ito ng taong kanilang nabiktima. Hahanap at hahanap yon ng paraan para lamang matuntun siya. Sa pagsapit ng gabi, minabuti ni Raprap na manatili sa tabi ng kaibigan niya. Habang nagdedeliryo na noon si Aaron, panay lang naman ang ginagawa niyang pagpapakalma rito sa pamamagitan ng paghawak sa braso at balikat nito. Maya-maya pa, pagtungtong ng 9:00 ng gabi, doon na nila narinig ang mga atungal at iyak ng mga aswang na maaaring naghahanap sa kanyang kaibigan. Habang dahan-dahan itong lumalapit, pansin naman ni Raprap na parabang bumubulong na lamang ang mga ito. Hanggat kaya nilang umiwas, pinipilit nila yung gawin, pero nang hindi na maatim ng matanda ang nangyayari sa kanyang pasyente, nagdesisyon na yung lumabas ng bahay para kaharapin ang mga nilalang. Pagsarado naman ni Raprap ng pinto, dali-dali naman niyang binalikan ang kanyang kaibigan nang masipat niya yung parang lumulutang na sa higaan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang biglang bumuka ang bunganga nito at nag-umpisa ng magsuka. Lahat ng kinain ni Aaron ay kanya ring inilabas hanggang sa purong mga tubig na lamang ang naisusuka niya. Akala ni Raprap doon na magtatapos ang lahat, pero matapos maisuka ng kaibigan niya ang lahat ng kinain nito, doon na niya unti-unting nakita sa bunganga nito ang paglabas ng isang alupihang gabraso ang laki. Habang nagpupumilit yung kumawala sa bunganga ng kaibigan niya, kitang-kita naman niya ang panginginig ng katawan nito na parabang hindi na nito kinakaya ang mga nangyayari. Nang tuluyan ng makalabas ang nilalang na yon, bigla naman itong nilamon ng apoy pagkalapag nito sa papag ng bahay ng albularyo. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon niya nasaksihan kung papaano maghingalo ang kanyang kaibigan habang dahan-dahan nitong inilalabas ang pinakahuli nitong hininga. Pagpasok ng albularyo sa loob, nadatnan na lamang siya nitong umiiyak sa tabi ng bangkay ni Aaron. Ayon sa matanda, inaasahan na niya ang bagay na yon, lalo pat sumpa ang nakapalibot sa katawan nito. Inilahad din ito sa kanya na sa oras na naramdaman na ng mga aswang ang pagkamatay nito, agad naman yung kumaripas ng takbo papalayo. Dahil sa mga pangyayari,
Minabuti na lamang niyang magsawalang imik ukol sa mga katagang kanyang narinig. Sa pagsapit ng umaga, pinagtulungan nila ng albularyo na ilibing ang bangkay ni Aaron. Alam nyo, ilang dekada ring itinago ni Raprap ang tungkol doon hanggang sa magkaroon na siya ng pagkakataon na ibahagi ito. Magpahanggang sa ngayon, sariwang-sariwa pa rin sa memorya ni Raprap ang nangyari sa kanyang kaibigan na minsang nabiktima ng mga alagad ng negosyanteng inchik. Okay, opinyon ko sa kwento. Tama naman talaga yung sinabi ng albularyo rito, di ba? Na kahit nakagawa ka ng masama o kahit gaano mang katindihan, may pagkakataon pa rin talaga para magbago ka. Yun ay kung suswertihin ka. Diba yung nangyari kasi kay Aaron, parang minalas siya umamin siya. Tinanggap niya lahat ng kamalian niya sa buhay. Pero tinuldo ka na siguro ng Panginoon kasi nga sobra-sobra na yung maling ginawa ni Aaron . Kagaya nga na sinasabi ko, paulit-ulit na yan sa channel natin na meron talagang karma. Totoo ang karma. Kung ano man yung naiisipan mong gawin sa kapwa mo or kung ano na yung ginawa mo sa kapwa mo, yun rin yung magiging balik sa'yo. Kaya nga diba, meron tayong tinatawag na good karma. Kapag gumawa ka ng mabuti sa isang bagay o sa isang tao, may balik yun sa'yo. Pero syempre, huwag ka mag-expect na agad-agad na tipong nagbigay ka ng 20 pesos na limos sa isang pulube, tapos i-expect mo siguro, ay mamayang gabi magkakaroon ako ng 1K. Hindi siya gano'n nag-work, no? Siguro kung nagbigay ka ng 20 ngayon, pwedeng buwan, pwedeng linggo lang, pwedeng buwan o taon o dekada. Hindi mo masasabi. Basta hanggat maaari, hanggat nandito tayo sa mundo natin, buhay tayo, nakakakilos tayo ng tama, ng maayos, hanggat maaari talaga gumawa tayo ng mabuti. Mabuti. Kasi wala namang mawawala dyan . Wala rin namang mababawas sa pagkatao mo kung gagawa ka ng mabuti. Bagkus, ano pa yan, parang mas ma-hype ka pang mabuhay. Yung parang mas gaganahan ka pa lalong mabuhay. Kasi nga puro mabubuti yung ginagawa mo, puro positive. Well, hindi ko naman sinasabi araw-araw ganun tayo, di ba? Kasi tao lang tayo. Minsan may mga araw talaga na hindi natin feel. May mga araw na parang ang toxic kahit wala naman dapat ika-toxic. Alam ko, karamihan sa inyo nararanasan yan, lalo na yung mga sub-sub sa trabaho, buong araw nagtatrabaho. Alam ko, ramdam nyo yan, lalo na yung mga breadwinner. Kaya para sa inyo, kapit lang. Isang magandang halimbawa tong kwento na to na maging mabait ka talaga sa kapwa mo. Pero overall, para sa akin yung kwento, napakaganda. Simple lang din pero marami tayong aral na matututunan kung hihimayin natin yung buong kwento. Pero syempre, kagaya ng lagi kong sinasabi, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.